Aminado na raw ang mga Maute ISIS ngayong naubusan na sila ng pagkain at mga bala, ayon po yan sa militar. May indikasyon na rin daw ng pagsuko. Muli namang bumisita roon si Pangulong Duterte para pasinayaan ang mga pabahay para sa mga apektado ng giyera. Nakatutok live si Emil Sumangil. Emil. Vicky, 3:30 ngayong hapon muling dumating si Pangulong Duterte dito sa Marawi. Pero hindi pumasok ang Pangulo sa main battle area ngayon. Kasama ang aktor na si Robin Padilla, pinasinayaan niya ang bahay Pag-asa sa Buwadi Itowah dito po sa Marawi City. Immediate shelter and accommodation o housing project ito para sa mga naapektuhan ng gulo sa Marawi. Sa pahayag niya sa harap ng mga sundalo, nangako siya na ibabangon niya muli ang Marawi at siya mismo ang maghahanap ng pera para maisaayos ang housing project. Nagpa-contest din ang Pangulo na nilahukan ng 3 unit ng Philippine Army, Armored Division at First Infantry Division. Sa pabilisang pagtayo ng bahay kubo para sa housing project, 50,000 pesos ang premyong ibinigay sa nanalo. Inulit din niya dito ang panawagan niya noong Sabado kina Ombudsman Conchita Carpio Morales at Chief Justice Lourdes Sereno na sabay silang 3 na mag-resign. Hindi raw niya susundin ang Ombudsman sakaling ipatawag siya habang isinasagawa ang investigasyon ukol sa kanyang yaman. Ang pagbisita ng Pangulo ay tumaampo sa ika-133 araw ng bakbakan dito po sa Marawi. Sabi ng Armed Forces of the Philippines, pahina na ng pahina ang puwersa ng mga teroristang Maute. Narito po ang aking report. Ang video na ito ay nakuha raw ng militar sa cellphone ng isa sa mga napatay na miyembro ng Maute Group kamakailan. Ang sunod-sunod na mga putok ng baril galing daw sa pwersa ng mga sundalo na halos kaharapan na raw ang mga teroristang nasa video na tila raw hindi na makaganti ng putok at nagsisisigaw na lang. Hello. They're desperate. They're running out of food and water, medicines and ammunition. So, sabi nga po ng ating mga ground commanders, this week is very critical. 3 miyembro ng Maute ang sumuko raw sa militar kamakailan ang sumasailalim sa tactical interrogation ngayon sa main battle area kanina. Ilang telang puti ang nakuna naming nakataas sa ilang iniinalang stronghold ng Maute Group. We're convincing the Maute to surrender. We're also convincing them to release their hostages. But also, we have an effort to convince the hostages to try to escape. Samantala, isinailalim na kanina sa post-mortem examination ng PNP Soko ang nasa 40 bangkay na nakuha sa 4 na magkakahiwalay na lugar sa main battle area. Ilang dayuhang forensic examiner ang lumahok sa examination dahil sa impormasyong isa sa mga bangkay na na-recover ay ang sa ISIS foreign fighter. There was one cadaver among the retrieved collected cadavers last week. One of them was a foreign-looking person. Vicky, humingi ng palugit ang militar na i-extend ang deadline hanggang October 15 para tuldukan na ang gulo sa Marawi. Ito'y para matiyak na hindi maisasaalang-alang ang kalagayan ng mga natitirang bihag. Vicky. Maraming salamat sa iyo, Emil Sumangil.